Kenapa nataba ba ni? Ano yung Hacker Ultra? Ikan juga, gabi na. Apa itu? Oh, so. Oh, juga apa ya? Oh, ini. Ano pala yung apps sa kusog na yung computer sa aking kuya. Naglag niyo rin na. MS 126. Okay. So far so good. Balon si prasa team up bla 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 lagi na another one bites the dust nakadali kita tagbihikil may shadow Snowy Tracy wala na pera bisita may Hacker Ultra loading at taas tayo dyan ang batas kung saan kaya po doon ang ando Church. Building George.
Kamang lang. Oh. Listrik ya, lang listrik. Kita ang dokumentar. Nah, mai, nah. Ay, sudah itu nasa. Dia mah. Mah. Kalibat. Bot. Artillery. Marcus na. Wih, bener dan MP. Jika saya tahu jauh. Times 4 kah? Tinggal ko sige mong mic. Loh. Udah JMP, ako maigo mo ka dyan, labad. Insurance Gaming. Array. Bisa tahu aja kan apa itu. Take one. Saros ultra muna bayar coba. Terus orangnya putusan.
Sus, sus. Siapa mak sila? Bikin ako sana. Kila na kay yes. Gimana naman kay yes, mga gapos. Uy. Another one bites the dust. Oops. Okay, tabog lang din yung mapatay na rin sa ano mo na? Baka pa nila may kuwartan, di ba? Yan eh. Login mo siguro lang sa settings. Uy, kaya ba? On fire. Hindi na matouch ang clear copy rin na ROS. Hindi na matouch ang 8 times sa PR. Something must be wrong. Tama eh? Apil tanan. At
last? Ano sa mga ida? Mabit pa na ida? Oo. Okay. Oh, lagi ko nito mali ay. Saan ba punta ka zone? Ito. Ay, aroy bagay nga na. Ay, gusto sa kakang kabuli. Load base. Ito. Pati namin ito yan ang place ba? Yan. Nice one. Down it up. Let's make something clear there. Yan saan nila? Nomor 2. Tora kita na. Ada. Enggak. Hah? Satu. Lumitin. 20. Sekarang na, hindi nakapulo ka sa kadapit ko. Ito ko lang yung lolo. Ano to yung ER? Get out, get out, get out, get out. Okay. Ito. Sunod na sa mga. Don't mind more. Tekan sini semua. Gitu. Isi santri kami sudah loon. Semua. Jadi akhir terlibat. Don't be egoy. You're just an egoy. Enggak. Lagi musiwan yung mga inaon mo. Siguro lang sila. Nice surprise to. Saan ako bisito? Ha? Ano to? Sa dagang sige hapon kay kuan man the zone yun no kami sila malagoy hapon muta downtown na semua
level to. Level to. Saya tuh. Level saya bakal please. Biarlah. Allahu Akbar. Apa yun nahiya? Kung kamay na saya. Sama. Aha. Sama. Tulad. Ha? Yan naman. Buka tubig, sigaran, ayos. Sampai dia mana mulai benar. Sama tinggal. Gila dari ini ada. Tukar mo na yung mata ko. Back level saya. Makasih ya. Bilang helmet.
tao man. Footsteps. Marley. Amazon Close. Oh, let's go Amazon Close siya. Naoro na. Okay. Pagdakuha na ni bagong concentrate. Oh. Kaya awal. Sorry bro. Baling ba ba? Partido to. Okay, kung nada, bawi ang nagamit niyo mga namatay primero. Okay. Okay. Okay, basta ka. Wala. Hindi na mo. Kita na dyan ako akil aja. Ano man? Isa ko sa taas, pre. Isa ko, pre. Sinap tayo, pre. Team up ko na sa Manila, talo. Isa ko, pre. May gamay ka ha. Kailangan, pre. Uy! Wow, walang cheater sa ROS Ultra. Werpa. Ha? Werpa. Walang cheater sa Ultra. Nice. Senpai ginto. Babay account pre.
Aba, yung account ng puti ko. Effortless to. Oh. Headshot. Headshot for 3. Mga nagpapay naman sana. Cheater pa pala yung isa rin eh. Saya ba to? Headshot ni contest ni headshot tayo na. Kita. Walang cheater sa ROS Ultra. In my dreams. Wala nagdirasa yun. Boss range. May mapunta nila ko. May isog nila basta boss range. Report. Kung saan ni mo kiyas kay kibawaan ka mo gagasa ka dapit labag. Headshot. Walang hiya. Sabakan. Magwatra ko Wala ko. Utang ina mo. Bye-bye account. Edoxio. Goodbye account. Walang cheater sa ROS Ultra. Nakatapusan na po nila. Edoxio. Sup Edoxio? Sama to guys. Walang cheater sa ROS Ultra. May cheater sa OS Part.